confirm sini nga bagay joining us over the phone once again kay ina sa ngaga naging kabahin man naton siya, but tonight for the confirmation let's have Councilor Attorney Dindo Ramos. Councilor, maayong gabi. Action Art na may gabi si mo no pag sa tanan na palamati sa mo programa. Good evening sa iyo tanan. Finally, sir, nakita mo na ginman ang communication kay ina ka natalakay sa council. How true is the report ka nangayo sila apology? Sakto siya Action Art no na nakibat ko gani kagina kay na agenda nilang letter reply abi sa DPWH. So nangayo man sila sa aton sa apology. Ako gani believe man ko sila no for a man to accept that he is at fault. So that is something, no? So, doon nakalipay ito malabi nga, at least na, ano nila, alert nila, nasala sila. So, that's why kanina kagina, may mga subsequent sila sa amon ng mga communication na ngayon na sila sa authorities, sa mga future nila, ng mga projects sa Bacolod, pag-list down nila. So, kami nag-endorse kami favorably sa mayor. At the same time, ano namon, ang may coordination di dapat sa Bacolod Traffic Authority Office para at least kung kinalaman nga i-rework, i-redirect ang traffic, at least mga gaan man natin sa atensyon ng ilang mga problema. So, we are going to the right direction na hindi naman lang pinagusto, kaya ang isa rin naman niya hindi nagustuhan. Ini walang bakbako nila, wala Action Art na dalan, and then after that, pabayaan. So, kung mapabayaan na nila, ang mga nakatagubin na may congestion, yun, baka kiyos mula sa dalan. So, amo mo lang avoid na pero dito na ito na balaan kagina lang sa lahat. In fact, sa pag-interview mo sa akong kagina sa aga, wala pag ko idea kung may letter reply na sila. Maybe because mas interview mo sa akon for several days man, na may threat of legal action man at the part of the Sangguniang Panunsod. Siguro muna ako nga dali-dali man nila padalaman sa letter. So nonetheless ako nakahanga man ko sila, at least admit nilang ilang mga fault kung na ngayon sila apology sa atin. Okay. So hindi man kita matigas ang korason, hindi man naton mapasaylo ni sila councilor. Ti okay na lang at least tuay na sang legal action ng imuon ang council. Correct na siya Action Art. In fact, welcome sa talang nga development ng talang nga projects. Di kayo hindi man tayo counterproductive. Ato lagi nga may aral dapat coordination. Because it is required by the local government code. At the same time, they have to seek the imprimatur sa Sangguniang Panunsod. Kaya mo na requirement sa aton layo. Otherwise, kung hindi na naman tayo mag-insidyan ay, what's the use of the local government code? Hindi na natin galit na yung pag-respetuhon. So, at least doon na-realize mo nila Action Art nga nagsalaman ng DPWH. Aton mo lang dapat may proper coordination para hindi na dugang walang traffic sa syudad. Aha. Why kita yung nagkontra kung ano man ang project nila? In fact, ina-welcome na sa Bacolod City, pero dapat may coordination so that nga mangin smooth ang lagan sa traffic. Amo ginagawa yung objective, no? Amo man ang objective ta. Why mo ta silingan ka pa sinusinog niya sa Munian, tapos sinusinog niya syudad sa Bacolod. Wala. Okay. Talaga na, due courtesy lang, kami himo man kami sa amon nga tikang para na respetuhan mo naman ng DPWH. At the same time, gusto mo naman mabatsyagan, na-respeto mo kami sa DPWH kaya we are both government instrumentalities na dapat mayara, due courtesy sa isa kag-isa. Okay. So at least why na problema kag nag-expect kitang sa mga future projects nila amo na nang matabo nga well coordinated na tanan councilor. Amo salamatan ko sa DPWH no. Kahit wala man sila pakatigta. Ako hindi man sa but I will be compelled to file an appropriate legal action against them for the ombudsman. Kung wala sila padala sa letter reply nila, at kung may araman ding humility sa part nila nga nagdayo man sila pasensya, no? So, asa ako okay naman na yung pamamalan namin na coordination. So, hinimo naman na nila. Kaya, damo-damo ito ba sila Action Art yung mga projects na listed sila to. So, napangayuan nila sa authority from the Sanggunian na may partial closure sila sa road. So, that is a welcome development. Yes, sir. Sir, isa na lang, kaya total ari ka naman lang. Ang party bala sa sining ang pag-intindi ko, supposedly this week, ma-start na to ang program lasang LTFRB, ang ang contracting service
naka-feedback sa imo, may communication coming from LTFRB kung saan ugid man ma-start ining program? Actually, nag-start ng service contracting nila. Duwa na ka-mode ng ilan nga proyekto na Okay. gross contracting. Amon siya ang wala nagjabayad ang ang pasahero. Mhm. Bayran niya yung LTFRB ang driver. Mhm. Ang second, net contracting. Ang net contracting siya, ang wala bayad ang mga frontliner, workers. Pero ang ordinary yung mga pasahero, mabayad. Kung ari di kung sa ato sumasulod, damo ning net contracting. Kung sabihin pwede sila pick up yung pasahero, kung makapanukot. Pero according sila, pulo lang sa Andumanan, pulo lang sa Liha. No, pulo sa Lihis, pulo man sa Santa Fe. Ang Andumanan, wala pa. Pero sa Kagina, nagkatutusakon sa hotel ang mga transport associations, nareklamo sila nga nag-operate na ang ini nga mga PUGs nga formerly ilan na miyembro subong nag-co-op sila, na-consolidate sila into a cooperative, silang ilang priority sa mga LTFRB. That's why nawag ko ito kay Engineer Venos, LTFRB, nag-communicate kami na duwa. Hindi ko dapat tali pa-participate yung mga LGU da. Hindi na mo lang mag-ugaw-buraga. At the same time, may mga problema, kanya din na pa-resolve niyo, kamuya, wala lang mo din sa Bacolod. Sila ng alam ko na, hindi pa palabot sa kunwari regional director ang reklamo sa Bacolod. Kasi kita na-stop mo na, instead of helping sa mga drivers, wala kita nagabulig, kundi hindi na prejudice pa sila natin kay nagginagawan sa pasero ang mga driver ng mga traditional PUJs sa Action Art. Yes, kagang dapat sinitan ni ilan niya papel nga mag-explicar kang hindi niya mo counselor mo nga amo ni siya ho ang service contracting inang net contracting na amo ni siya ang sitwasyon kay mag-amo ni nga kulang iya sa pag-intindi kay explanation sa mga passengers siling ko base ang guwasin na ablang resulta ya magilinaway ang mga pasahero kag ang mga kwan ang mga pumuluyo nga nagasakay nga mga ordinaryo nga wala ka intindi ka program. Correct siya kasi in fact ako ni abogado na ko nagalingin pa ulo ko. While explain sa ako ni Engineer Velos ang difference between the gross contracting and net contracting. Much more ang aton yung mga ordinaryo nga mga drivers. So sa buong kanina nagaginagamo sila. So ako kasi ko i-stop anay ito sa LTFRB. Okay. Ang i-consult anay sa mga stakeholders hindi kay ma-implemental sa programa sa gobyerno without even consulting with the stakeholders. Pero ang isa lang kanamit man ng Action Art yan natabo like ang bases nga din sa GWA wala na nagsulod sa Bacolod, at least nakapamati mo sa shotgun hindi na kinanlan nga magsulod pa di kay tinako na din nga halit sa aton mga drivers. Assisting na lang ang mga PUJs amo na lang ilagay na top so amo na lang ang brand nila dahil kaya mo lang Japon wala coordination ang mga opisyales. That's why may aragan ni Asrat nga hindi sila pagpasulod sa terminal. Ini ang mga contractees ng service contracting. Hindi pagpasulod. So magamo man na sila kasi franchise holder man ang mga pang hire sa mga LTFRB. So ako ba nila ng ako din sila pa man lang kuno ang gingaan nila na sa contract boarded lang taon na boarded. So ako sini ko isa pa na yung sa time na maka-istorya na ita pag maka-involve ang mga stakeholders hindi kay LTFRB lang na-decide. Correct. So, in the name of transparency, tanahin mo na siya, no, para at least may balawan sa tao, kung mo nga ini nga pundo, hindi man niya nagalin sa bulsada sa mga empleyado, kundi from the funds of the national government, of the national government coffers, kang ginagamit para sa sininga program. No, itong wala mo nga ma-follow up, Councilor. Salamat kisa time. God bless. Thank you kasi mo Action Art ipakato ng suggestion LTFRB nga instead nga i-service contracting idugang na lang sa fuel subsidy. Anyway, thank you kasi mo na Action Art na kami ang gabi sa imo. Salamat, Gid. Action Firing Line.